Magandang hapon mga boss. Gagawa tayo ng grafting. Ito sanga ng kalamansi. Tapos gagrap natin siya dito sa puno to ng Dalandan. Ang gusto ko mangyari kasi ito puno ng Dalandan. magsasanga naman siya dito ng kalamansi. So gagawin natin. Ganito na lang paggagawa nito. Cut natin siya dito. Ayan. Ayan. Kung ito siya itutubo siya, dito lang siya itutubo. Kagrap siya natin dito. Ito naman natin siya ilagay. Ayan. Paglagay naman ito, ganun lang siya. Ayan. Magtutubo man siya, meron siyang sanga ng kalamansi. Ayan. Tatalian mo natin. Tatali natin siya para magkakaroon siya ng moist. Kulang pa yan. Maganda ito pag nagsanga na to. Kasi Dalandan. ang kabila kalamansi. Okay na to siya. So antay lang natin siya, tumubo siya dito. Tsaka bubuksan natin siya. Okay.